perfect combination. Tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila at tumulong sa mga na-COVID, mas mabilis ang recovery. Ingat-ingat po tayo mga listeners, mga naka sa Facebook Live, dahil andyan pa rin ang coronavirus, patuloy na tumataas, dumadami ang nahagip ng COVID-19. Kaya totoo yung sinabi ng isang doctor natin dito na si Dr. Mike Navera that COVID will stay tomorrow, the next day. Masanay tayo na nandyan talaga ang COVID-19. Hindi natin nakikita, mararamdaman na lang natin pag tayo ay na COVID. 'Di ba? So, anong dapat gawin? Tandaan, the first line of defense against COVID-19 is ourselves. So, anong dapat gawin? Follow the health protocol. Alam na natin yon. Wag tayo magsawa, mag-face mask, mag-face shield, social distancing, o 'di ba, yung mga social gatherings na iniiwasan na sa ngayon para mabawasan, makontrol yung mabilis na paghawa ng COVID-19. So, eto daw, pinaka number 1, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Kaya swak na swak po is our power trio. Pag sinabing power trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Okay? So, tried and tested. Napakadami na po natin na natulungan. Kaya naman sobrang nabisi ang inyong lingkod. And of course, sa mga nakikinig dito sa area ng Albay, please attend my health symposium. Kailan yan? May 7. Ngayong Friday na po yan. 1 p.m. dito sa CMD office in Legazpi. Oo, 1 p.m. Kailangan lang magpabook na kayo kasi we will only accommodate 20 to 30 lang talaga kasi yung ating venue can accommodate mga 70. Kaya lang we need to follow the health protocol. Kailangan natin mag-social distancing. So, you need to book your names now kung kayo ay interesado mag-attend. Book your names. Pwede nyo i-text sa 0939 9040717 0939 9040717. I-book nyo na yung mga pangalan kung kayo po ay interesado mag-attend ngayong May 7. Yung mga naunang nag-attend nun, pwede pa rin kayo mag-attend para mag-sink in sa inyong mga utak, yung mga kaalaman na mapapakinabangan ninyo habang kayo nabubuhay, mga kaalaman na dapat ipamana, i-pass on sa ating mga mahal sa buhay para sila rin po matuto pangalagaan ang ating mga kalusugan. Ganun lang po ha. Tulong-tulong tayo. And of course, sa mga listeners natin sa 98.5 OK FM, Daet Camarines Norte. Also sa 100.5 FM Cool Radio in Daet Camarines Norte. Oo, meron tayong series of events dyan sa area ng Camarines Norte. Kailan yun? Ito, mark your date. May 21, 9 a.m. doon tayo sa Hugilon Food and Music Center. At saka May 22 dyan sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. And May 23 doon naman tayo sa Giselle's Garden and Tourist Inn. 9 a.m. din po yan sa Daet, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito? Yung dati natin na procedure, bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD with freelance na po yan. At pagtutulong-tulungan po namin ng mga leaders natin dyan sa Camarines Norte na ituro sa inyo yung mga kaalaman na natutunan namin sa aming mga nutritional advisory board, yung ating mga doktor na hindi na nila kailangan pumunta pa kung saan-saan kasi nakuha na natin yung kanilang mga lecture. Hello kay Ma'am Wenelyn Fuentes and of course Ma'am Nelly Sangki. Okay? So, patuloy tayo. Yan ang mga announcement natin para maturuan po kayo. We need to conduct health symposium. Okay. So, anyway, sa mga listeners po natin, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939
0917. At para doon sa mga listeners natin, oo, dumating na, available na sa atin is the CR juice. Ayan, no? CR juice. Ano ba tong CR juice? Pang-detox, pang-de-oil, panglinis ng ating katawan. Tandaan po natin na karamihan ngayon, pag hindi natin, dapat ko anong kinain today, goodbye bukas. Pag hindi mo na ilabas the following day, that is toxic to the body, nare-reabsorb po yan ng ating mga system. Kaya naman maraming may hypertension, diabetico, may mga sakit sa puso, iba-ibang sakit. At alam niyo po ang nangyayari pag nagkaedad na. Pag hindi nyo nalilinis ang inyong mga colon regularly, delikado kayong maging candidate sa colon cancer. So, this is very effective. Actually, this is my 5th day. Ayan na, CR juice. Ano ba to CR juice na to? Papa-CR ka talaga. Cell Rejuvenate Juice. Mga premium passion fruit and wheatgrass powder juice drink. Oo, ako, it's my 5th day na ngayon. Ay talaga naman na feel mo, nililinis talaga ang iyong bituka. Hello kay Ma'am Connie Aidago and Ma'am Nancy Pilayo dyan sa Northern Luzon. Okay? So, patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang nagkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Meron nagte-text sa akin dito na na-COVID daw siya. Pero sabi niya, noong January pa po ako na-COVID. Okay na naman po ako na yon, nakakapag-zumba at gym pa. Nagbabara lang ilong ko sa umaga at is it rhinitis natural po ba yung product? Oo, ang product namin natural. Yun ang kagandahan nito kasi tandaan natin na ang katawan natin ay nature, tugma tayo sa mga natural na produkto, hindi tayo tugma sa mga chemicals. So ito ang duda ko nito. Yan, nagkakaroon ka ng allergy. Okay, ako nagbabara. Ako ganyan din ako before, no, hindi na ako healthy. Laging barado ang ilong. O, diba? Ngayon, hindi na po basta-basta. Okay, so, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng Power Trio from A to Z. O, grabe, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pero ito for the meantime para ma-rest yung aking boses, isa munang kwento ng kagalingan paano nakakatulong ang ating mga produkto. Pakinggan po natin. Magandang hapon po. Ako po si Jonah Mahogi Guardian, taga Purok 7, Poblacion Santa Elena. Na-atake po ng high blood nung asawa ko noong December 5 nitong 2020. Sa taas po ng kanyang sa kanyang blood pressure ay hindi po talaga nababa. Nag 240/180. Tapos hindi yung aming katabi nung pagdating namin sa ospital, talagang 6 months na pala yun sa ospital na lawit na po yung dila kasi hindi siya makapagsalita. Tapos sabi ko, bakit hindi niyo i-try si CMD? Nagbili po sila ng CMD. Tapos ako, ganun din po. Kasi natry ko na yung CMD, yung anak ko po kasi ay talagang pabalik-balik na sa ospital. Talagang nagkaka-exist kami ng 8,000 plus sa St. Peter. Tapos naulit po, na ospital po ulit siya sa Dait. Tapos yung resita niya, sobrang mahal. Pumunta ako dito kay CMD kasi sobrang taas po talaga yung presyo nung mag-maintenance siya ng 30 days ay 1 month. Ay 12 years old lang po yung anak ko. Ngayon, may kung sa lalaki naninigarilyo, kumbaga yung anak ko daw, may nicotine na sa yung sa pantog. So ang binili ko yung CMD at saka yung CBF.
So nasubukan ko na po talaga yung CMD. Ngayon nangyari ulit sa asawa ko nito ngang December 5. Sabi ko, napakamahal ng iyong gamot. Mayroon siyang 110, may 80 pesos, mayroon sa puso, mayroon sa dugo, mayroon na rin siya sa sugar. Tapos nung maano na kami, sabi ko, sobrang mahal. Nagpunta ulit ako sa diet. Sa diet na po ako doon po ako nagsimula, nagpa-member. Doon po talaga ako sa diet. Ngayon, habang nasa diet po ako sa hospital, meron po talagang may nangaatake na sa, maoperahan na po sa utak. Mayroon din yung talagang puro sa ulo yung problema kasi yung MRI daw po ay 10,000. Nakailang MRI na sila. So sabi ko, try nyo ito. Ito ay ilibre ko lang muna. Pero pag may pagbabago, bibili na kayo sa akin. So habang nagtatambay-tambay po ako sa ospital na yon, kumikita po ako doon. Hindi lang po yung yung asawa ko lang kumbaga, ang dami kong natulungan doon sa diet. So ngayon nga, naka-recover yung asawa ko, hindi na po siya, wala po siyang maintenance, si CMD lang, si BIP, yung Diyos po, kaya continuous na po yung trabaho niya. At saka, yung pasyente doon sa Kapalungga, na talagang, na po siya, yung bubuksan na po talaga yung ulo niya, ma'am. At, pumutok po yung eardrum, tapos pumunta sa utak yung nana. Tapos, sabi ko, mag-try na kayo dito sa CMDD. Bumili po sila nung malaki na talaga ang binili. Tapos nung hindi nakakain, hindi nakakabangon. Pero nung 2 days pa lang po siya na nagamit ng CMD, iuurong na ng pamilya yung operation. Kasi 300,000 ang gagamitin. Tapos yung rent pa ng tubo na 30,000, isipin mo, 6 months siyang, 1 year and 4 months siya sa diet. So ngayon, kalalabas lang po, nagpa-opera pa rin po. Pero ang sabi ng doktor, once ito na lumabas ng ospital, hindi kayo makikilala, makukumatos siya, hindi siya pwedeng kumain mag-isa, ihos yung pagkain niya. Pero sa awa ng Diyos, paglabas ng ospital, hindi siya nakatulog, kilala ang pamilya, kumakain siya na hindi nakahos. Kaya ngayon, minomonitor ko siya kasi mag-open daw po kayo sa Panganiban. Kaya kahapon sabi niya, Ate Jonah, lalabas na po kami sa ospital. Sabi ko mag-antabay kayo at si CMD mag-open sa Panganiban. Yun lang po, ma'am. Anong pangalan niyo, madam? Ako po si Jonah Mahogi Guardian, taga Purok 7, Poblasyon Santa Elena. Hindi lang po ang asawa ko ang nagtutulungan ko, maging sa ibang pasyente pa. At isa pa, nagbili ako ulit, nagbalik ako kay Sir Boy. At nagbili ma'am ako ng isa pang product para po sa Mindanao. Kasi yung kapatid ko po ngayon ay mayroon siyang sa bituka. Tapos ko po kagabi, nasabi niya, Ate, napakaganda ng produkto ng CMD. Nagdudumi na po ako ng tuloy-tuloy. Dati daw, ang dumi niya para lang daw, ng karping. Opo. Kaya natulungan ko po yung kapatid ko. Yun lang po, salamat po. Ikaw po, madam, gumagamit ka na ba? Opo, gumagamit po ako kasi sumasakit po yung ulo ko, yung likod ko, tapos yung aking balakang. Buong pamilya na po kami gumagamit. Kasi, kumbaga sa pagkain, kasi may mga bata na ayaw talaga uminom. Kaya tinataktakan ko po yung pagkain namin. Doon ko po nilalagay. Tapos yung isa kong anak at tamad po talaga, pinapatakan ko na rin po yung kanyang Milo. Kasi hindi niya malalasahan. Kaya doon po talaga, maging po talaga ako sa pagkain namin para buo kaming lahat. Tapos yung mga anak ko ngayon na mga binata na rin, sabi ko mag-take na kayo nito. Nag-aano rin po sila. Tapos yung yung tuhod ko, yung Oo. Anong masabi mo sa mga... Ayan, sa mga listeners natin, yung napakinggan natin si Ma'am Jonah Guardian, Santa Elena, Camarines Norte. Hello sa mga angel natin dyan sa CMD Labo. O, kumusta yung dating natin yan kasi nakahook up syempre ang 100.5 FM Cool Radio in Daet, Camarines Norte. Okay?
So, ang bilis ng oras natin. Ulitin ko lang yung aking announcement. Oo, sa mga taga rito sa Albay, yung mga malalapit dito, please attend my health symposium. Kailan yon? May 7, 1 p.m. CMD office in Legazpi City. Oo, kailangan lang talagang i-book ninyo ang inyong mga pangalan. First come, first serve at we will only accommodate up to 30 lang po para may social distancing tayo. Dapat pagdating nyo dito, pag pumunta kayo, naka-face mask, naka-face shield, and of course, kung masama ang pakiramdam, wag na pong mag-attend muna. Better send somebody na walang nararamdaman. Lalo na kung ang feeling nyo na COVID kayo. Kailangan din natin protektahan natin yung ibang tao. Ha? Better mag-ingat tayong lahat. Okay. So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Sabi ni Ma'am Sheila, nawara ka po madam sa radio, pero nakabalik din po tulos. Oo, ganun ba yon Ma'am Shi? Oo, siguro pag Facebook live 'di ba? May time na nawawala yung signal. Pero anyway, sana ma-correct ay maano yung yun na problema ngayon, okay? So, ang bilis ng ating oras. Again, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. And of course, doon sa mga nakikinig sa atin, ulitin ko lang, mga taga Camarines Norte, please attend. Doon sa may mga problema sa kalusugan, please attend our health symposium on May 21 diyan sa Jose Panganiban, 9 a.m. sa Haugilon Food and Music Center. Doon may venue tayo dyan. And of course, May 22 Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9 a.m. din po. May 23, 9 a.m. Giselles Garden and Tourist Inn sa Daet, Camarines Norte. Eto, pakinggan na lang natin yung ating mga outlet. Pakinggan po natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now, sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselles Garden. CMD Center at Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now, sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, at top JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel.
Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stockist Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. So First District Obalbay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertelneo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3, Itba, Manito, Albay. At CMD Center at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Bayo, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Mangkiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardenia's Store, beside LBC Office, Sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susi Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at second floor sa Palisio Building sa Palisio Street, Basod, Polangi, Albay. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piuduran, Albay. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. So, ayan, dagdag natin si Ma'am Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, UWAS, Albay. Okay? So, ang bilis ng ating oras. Yung may tumatawag na, ayan, na ano yata, bulol na raw siya. Pwede naman kayo, sir, tumawag after ng aking program. Sa mga ano pala ngayon, medyo i-reduce ko nga yung volume nito aking monitor. Oo, mag-ingat-ingat po tayo, lalo na sa atin ang mga nagkaedad na. Usually, yung sakit ng tao, sabi nga, life begins at 40. Yun pala, doon na talaga bumabagsak yung ating health. Tandaan nyo po, ako talaga grabe. When I was 43, feeling ko I was on my 60s already. But this time, because of Power Trio, 17 years nang user ang inyong lingkod.
Oo, hindi ko na nararamdaman yung para kong nauupos na kandila. Akalain mo yan, 17 years ago, I was taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Ang tanong, gumaling ba talaga ako? The answer is no. Nararamdaman ko pa rin yung aking migraine, ang aking severe sinusitis. Yung migraine ko noon, severe talaga yun. Pero tandaan yung mga sakit natin, nag-umpisang mild lang muna. Habang nadadagdagan yung edad, nadadagdagan yung mga nararamdaman. Frozen shoulder, sakit ng likod, sakit ng leg cramps, nagnanam yung aking mga kamay. Insomnia, hindi na ako nakakatulog ng maayos. So I was so desperate dahil 43 pa lang ako nang feeling ko I was on my 60s already. Pero this time, I'm now 61 years old. Wala na akong iniinom na gamot kasi wala na yung aking mga sakit na reverse, na baliktad. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Ito lang si Ma'am Delia Villanueva. Isa rin itong taga Bicol pero naka-base na ng Manila. Ay naku, matindi ang kanyang testimony. Akalain mo yan, sabi sa kanya ng doctor, lifetime na yung gamutan. Kaya yan, yung lutong-luto na yung kanyang katawan sa kainom ng gamot. Naku, sinimplihan lang nitong ating produkto, CMD, CBF at Supreme Juice. Kaya parehas kami ni Ma'am Delia Villanueva, alagang power trio. O, diba? Alagang power trio, Ma'am Del, diba? Oo, kaya ito, ginagawa natin, it's really our mission now to help restore the health of people. O yan, ubos na aking oras. Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, sa lahat ng mga nakikinig, saan man kayong radio station nakikinig. Sana po ay matugunan ng aming mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.